Good morning guys! Welcome sa aming channel. Today pupunta kami sa aming community bonding or community outing. Time check is 3:25. Uy, nice naman. On time ang mga kasama. Kaya hindi totoo yung Filipino time is hindi on time dumating. Isa sa mga katunayan. Dahil mga kasama namin ako. May sexy sa likod. Say hi naman dyan sa likod. Wow. Sexy, diba? Alright guys, nandito kami sa first destination sa Panawan. Tara, pala tayo sa yung dami namin, no? Yung bus namin, no? Nakapagod. Ang tao ay sa linggo. Tatapos lang kasi ng Holy Week kaya marami nagsisimba ngayong linggo. Dami mga bus dito. Alright, tutor ko kayo dito sa gilid ng simbahan sa tindahan ng mga sulit. 35 po. Nice. Ito mo yung bag mami? Bag lang? Dahil tindahan, no? Tingnan natin muna yung mga ito. Ayun ma'am, souvenir po. Pili na dito mama sir. Souvenir po. Dito nagdadal lang po. Pili na dito mama. Ayun lang tayo sir, madam. Dito. Ayun sir. 40. Po yun, manawag po. 100 lang. Ayun, mga santo, tigwa 100 lang daw. Meron ka ng ganito tayo? Meron ka ng po tayo? Ayun, no? Magkakano daw yan? Ano? 3 for 100. Mura. Yan yung ma'am 16 na set binili ko. Tatlo kami pa. Bye-bye. Ito magkano ma'am? Yung yan yung 3 for 100. Ito, 7 ma'am. 3 for 100. Kailangan yung hila. Mama, 100 lang na ako.
Malit lang sir, dito mo. Sir, Kalalaki ng duha to. Lalaki. Magkakano yung duhat natin? 20 po siya kilo. Yaban. Masaya, bas. Bibilin mo na. Bilang ko ito. Magkano ito? 60 pesos lang. Wala man yung nagtitinda. Yung ganito. Tingnan, ano ba mas maganda sa dalawa? Parang Parang cowboy ito eh. parang Leather. nag-isa lang yan. Bagay ba? 60 daw. Kuya, 60. Oh, ayun ba bayaran? Oo, bagay mo, ayun oh. Ayun, para akong cowboy. Doon sa kabila mayroon, pero ito kasi dito eh. Dito matas na to. Dito sa kabilang, Leather ba ito, kuya? Leather siya? hindi po malibira. Ano? Oh, bagay ba? Para akong cowboy. Ito, mga pasalubong oh. May kinangkura ng kandela. Ayan, papalit na. 100 lagi. Pasok na dito, dami na. So, tignan natin ito. Ito. Dahil mga nagtitinda dito. Hindi na, sir. Ano, boss? Ito, may kainan din dito. Mga nagugutom. Kumain ka na. Doon siguro marami din. Bangko na po kayo, ma. 60 lang po. Well guys, nandito po kami sa harapan ng Manaog Church at kasalukuyan po may misa. At mamaya magtutur po tayo dito sa looban. The disciples rejoiced with the blessed are Napakarami those who pong have tao seen ngayon at hindi po kami makapasok sa loob. Kaya dito po kami sa labas nakikinig ng misa. Now Jesus did many other signs in the presence of his disciples that are not written in this book. But these are written so may come to believe that Jesus and sisters.
the gospel of the Lord. What things you retain and are retained? Mahalaga ang Panginoon isa. Tandaan niya, hindi yan nagtatakbuhan mauna pagpumunta. Huwag ginagawa niyang atsara, kasalanan. Ayaw niyang makikita sa atin. Huwag magtatago ng kasalanan. Kaya tayo ng kasalanan. Kaya tayo Wala yung kandila. huwag natin isipin. Alright guys, nandito kami sa Perikan ng Kandila. Madaming Kandila. Bili ka na lang. Alright guys, nandito po tayo sa picnic area. Presko po dito. Saan? Wala pa. Wala pa. Mukha ka Picture tayo. Gaganda ng mga bulak na ko. Ayaw mag-picture. Alright guys, nandito kami sa Manaog Garden sa Manaog. Ating po libutin. Tour po natin ang garden nito. Dito po natin pupuntahan.
Raising our peace and unity in our lands and human. Who live and reign forever and ever. Peace be Lord, be always with you. Let us walk by color the sign of peace. Peace be with you. Napakarami pong tao ngayon. Well, kasi nga yung mga taong nagsimba sa Manawag ay dito lahat nagsipunta or dito sila nagsisipunta. Pero enjoy naman sila, lalo na yung mga kids.
Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got